Magandang araw po mga ka-dragon. For today's vlog, kami po ay mag-harvest ng mais. Ni Doc Joey! Yan, may kasama kami guys. Bisita namin si Doc Joey. At saka si Kuya Ulan nandito rin po. Pakivisit na lang po yung kanyang clinic guys. Diyan sa Barangay Monticlara. Yes! Ano sila? Gagamot sila. Nag-ilot-ilot ng mga natukkulan. Pero yung tatay niya is doktor ni Papa yon. Mula nung bata pa kami. Oo, siya naghilot dito ko sa siya ang taga-hilot. Ano yung Si taga-hilot? Doc Joey. Yung tatay niya talaga. Siya ang nakamana ng al-alting. Siya yung nakamana na. Siya yung nakamana ng alting. Yung tatay niya guys is kapatid ni Papa. Ayan. Doktor po namin yun mula nung bata. Siya yung taga-hirot pag nalaglag kami sa kay Nito. Tara guys! Harvest tayo ng mais! Yes! Let's go! Let's go! Bakit tantay sa ka nakatingin ha? Kaya ayaw magtangin gaya. Mamaya guys, mananagraw din kami ng sibuyas dito. Ang dami sayang. Nandito, nakuha namin. Painom nga rin ako. Hindi pa painom nga din. Natanga ako sa tukpol-tukpol. Sila tatay mo, gano'n pa na eh. Ewan? Iba naman yung kaharian niya. Makulinis dito. Ito. Ito guys oh. Ano nyo na? Balatan nyo na? Oh, ata. Ay, Parang di na ay ko natin ata ay violet. Wala po yata kayo ngayon pasyente ngayon, Doc. Nag-aakot na kami ngayon. Naghahakot ng pasyente. Dito ka sa personal kita. Ay, bakit ito ibang kulay? Nagsama eh. Hindi kasama ka dapat. Dok, may tanong ako. Anong gamot sa tabag? Tsaka yung utot ng utot baga, Doc. Lagi ba kami ginautot, Yung Doc? nanggamot ng kabag, yung mag-utot. Mga ututin kasi ito, Dok. Ano bang may resita mo sa kanila, Dok? Utang na lang ako. Sabihin mo. Ano yun yung laman sa ka? Ganda oh. Ganda yung bunga, oh. Ganda ng laman. Hindi siya inuod, no? Ay dulo lang. Alam namin ito, hindi namin pagkinabagan at kwan. Madaming uod mo. Pero ano nga, oh, na mo, itong dahon niya. Lalo sa walang dahon na ito nung Oh, kwan. may sira din pala, oh. Ay, balita. Sabi nyo, hindi pa ba? Isang hektarya daw. Kabalita naman. Fake news. Ito prank nga yun. Yung 2 hektarya, 2 pitak. Pitak. Buo, oh. Naglaga mo, balitas siya. Kahit maliliit eh, magandang laman. Magkano ang kilo nito, Dok? 20. Ano yung pangalan mo, kuya? Doc Joey. Ihawin na itong isa na to. Ha? Pwede pa yan. Ihawin. Kahit ilaga mo yung ganyan. Pwede pa. Guys, oh. Ang ganda oh. Sarap pang gulay. Tanggal ang postation nyo dito. Teacher ka. Ay, makapangalan tiliga ako sa ngipon na. Nagkakita si Tane. Ito naman. Ito guys, oh. Ang ganda ng ano niya. Magbilang ako sa gatong isin niya. Ay, makasangay kami. Masarap yung pangdaga, pangbuday. Ay, pa ano, paulam. Tita Ligaya? Bakit ka nagatago, Tita Ligaya? Napatawa lang ako, guys. Natatawa ka lang? Ito na kami doon. Isa po naman ibalik.
Ay, puro akang. Dati na eh. Kaya ulan oh. Hindi, punin na rin magputol yan. Pinutol pa ito. Napuputol nga yung ano niya eh. Yung panggulay. Ito yung mga ano, sakto sa panggulay. Buti hindi naman Ba't siya. bawal lang kay Papa? Oo, makanto, mahirap ko na ito. Hindi pag ginulay. Oo, bawal din. Sabaw eh, pwede. Wala ako damot tayo. Ay, burik siya. Dok, malaki rin kinita mo sa sibuyas mo, Dok? Wala. Parang yata mabayaran si Christina. Nako, delikado. Yun ang pinakamalungkot. Yung pa naman ang ginaasahan namin, bayad sana. So, malungkot na ito. Ano saan? Kamarami na. Bilhin nyo raw lahat yan. Dali at managraw na lang tayo ng suya. Sibuyas na lang tingnan. Pulpi-pulpi. Pero pag ganyan, okay lang. Ganda man yun. Bintayan sa Andre. Ganda guys, oh. Pagpunta ang bintanya doon. Sira lang. Huwag lang sa taas. Pinta ang 1 kilo. Bintanya. Itong ganito pala, 40 ang kilo. Pero yung plain lang siya, 20. Hybrid. Hybrid ba to? Tara. Naghalo pa yung puti at saka. Hybrid ang 40? Oo. 20 daw yung panggulay. 20 daw yung hindi hybrid. Anong panay puti? Hmm. Sakay nagkuha ng kulay. Sakay nagkuha ng kulay-kulay. Secret! Ganda man yan. Inulayan da. Marami. Ay, baka ganito pa yan. Madami na to. Marami na to. Pag nabalatan. Kaganda man oh. Diba ano? Nagalan nyo? Naman ang taketi ko na. May gibangi rin naman. May baksinan. Na, di ba? Parbango ng tulityang ko. Ada ang takaw tinatong. Nagtagtawag kang tardaw. Sinabi na. Eh di hindi magnanakaw ang tawag sa inyo. Kasi hindi pa gabi. Sabi lang nila. Ang dami oh. Hmm. Tanim ba yan ni Doc? Kanin dyan yan. Lord ni Dalan. Taluda. Galing naman ni Doc. Karalaki oh. Kakwanto ko Frances. Ito yung magandang kamatis, matigas, matagal mabulok. Ang kalaki oh. Alin? Hindi na kaya ta? Natanggal mo din. Okay. Yung talog niya. Kita natin. Yung anti mo ko ako.
Hindi, sabok naman ka. Biling ka din to. Yung piraso din. Lalo yung petsa nila. Siguro butas. So, ayang itong mga sibuyas, oh. Pwede pa. Hindi kami nagtanim ng sibuyas, kaya managraw na lang. Makisariwa. Yan ang aming napitas. Bakit ka nga patagbili? Hindi na pa unang tunas. Yan guys, nakabirok sa plastic. Ne. Nagkatasan nyo. Gay ne, nagadupay. Anda pa 5 na kamatis nadas ko. Anda pinala nga ko na eh. Ka habang talong. Kinukuha natin dyan. Nasa magkano din, Sir Doc Joey? Ang Sir na nga, lupa. Gustos mo. Diyan sa yung kwan, isan. Maganda ito oh. Nasa magkano din po ang ginastos nyo? Pan lang ito. Kalating abang abuno. Yung binig na lang mahal. Magkano ba ang binili nito? Yung violet. 1.5 ang 1 kilo. Tapos yung puti, mas mura. Kabang. Puti, 50 daw 1 kilo. Mura lang na. Ayun lang ito. Ang hindi naman siya masyadong kwan na. Hindi naman mangisis sa abono. Wala. Tinitid ka. Kala namin mo, hindi na mapakinabangan. Kasi ka ng uod. Bunga din pala. Wala ka? Guys. Lagi na ko ako nyo. Masawa ka na ba dyan? Anong tawag sa ganito, Doc? Kadang mang ramot. Buhok man to. Rifle seat. Guys, ang pangalan pala nito. Yung may violet. Oo. Rifle. Yung puti ay. Iwan ko na lang kung hindi ko Double sweet lang. Double. Hindi ka natamisan doon sa triple sweet na yun. Tingin nyo yun. Ay, natikman mo. Try nyo nga kung try full sweet. Baka naman na yung ano, katabang-tabang. Kunti lang siguro ng violet. Dami nga nilang tanim. Wala namang buyer. Lamal pa lang. Hanggang sa nabubulok na lang yung kanilang Ang sibuyas. pakita sa TV, ilang truck na yung tinapon Halos sa wala kwan na. silang guys, halos wala silang kinita. Tinapon na lang yung Lugi pa sa, pagdalang truck. Hindi pa labas, ay hindi pa na yung gastos nila. Ito mga ito lang porsyentuhan lang sila. Mayroon pa silang mga amo. Kaya nakakalungkot. Bali, marami mang pasyente si Doc. Buti na lang guys, may Hindi na wala ng tita. May sideline kasi ito guys eh. Pag wala siyang pasyente, nandito sa kanyang farm. Pila kaya pag pilang pasyente dun sa clinic niya eh. Talaga eh. talaga. Doktor namin ng Monte Claro yan. Doktor ng Monte Claro. Doktor kwak-kwak. Daw. Wala akong tira daw. Bayad na. Magbayad ka na daw. Meron palang nagasingil dito. Nagagagil na pala. Sabaming nag-aadas na. Nag-aadas na rin kami.
Ano to? Ngipin ng tiligaya. Ayan, marami pa. Naudi daw. Isa na lang. Naudi ang nagpamula. Ito lang kainin mante oh. Wala di, wala mo yung violet. Lambot ka yan. Yan yung food borer, sabi. Gulayin. Isip tayo, nagkukuyom na. Di doon na yung timbangan. Tawagin mo na lang mamaya si Kwan ulan eh. Ibenta pa daw namin guys. Sabi ni Doc. Naglain ni Doc. Bilhin mo na lahat kasi eh. Bayaran mo daw lahat. Para kung gusto niyo magbenta, kung gusto niyo lagayan lahat. Bahala na kayo magpaste-paste. Ano kasi yan, hindi rin pwedeng magtagal kay magtabang. Dalawang araw, pwede pa. Hindi na masarap pag matagal. Hindi ka rin nabalatan. Hmm. Kuma. Dapat tinanggalan lang na ano. Masarap dito puro bundok. Kasama pa yung buwasan mo na lang ng ano eh. Ibenta namin itong mais guys, 24 kilos. Napasarap kami ng harvest. Dapat ang kukunin lang namin is yung pangkain lang. Aba, ang dami namin na harvest eh. Alangan namang bigyan namin lahat to. Kaya ibibinta natin para mais ka mo. Mais kayo dyan. Sa paglakon tayo doon natin sa barli natin eh. Doon tayo sa Butiklaro maganda. Nabalday, kiimak, nagwala eh siya. Ito ba kasi isaya na maganda yun. Kigsakop mo rin isang tilang ganun eh. Parating na kami ng Tiklaro guys, wala pa kami napagbentahan. Mag-sartan tayo ba? Tayo, Tiklaro! Mais! Ay, doon natin baka. Mais! Hindi, hindi. Sarap ng fishbowl. Sabali na ito mag-fishbowl. May fishbowl? Pautak! Laga! Laga! Tapos bili ka ng merinda natin. Isa daw. Hop! One. Kasi yung babae dyan, binibas niya. Wow! Unang namin Ay, tabi-tabi yung sasakyan. Yes. Unang buyer. Magkano ito? 20 lang. 20 daw pala. 20. Mura na yan, tita. 25 na lang para sa'yo. Isa pa rin nanay. Bibili daw siya. Isa pa daw. Ano yan? Diba nakatigda tayo ito? Yan yung napagbintaan lang, bili din nila. Pautang muna. Magkano yan isang ganito? Hindi kayo nagkuha ng mais. 12 daw. Ako pautang na Nagkuha to, 12. Yan guys, mga gutom. Hindi pa nakakapagbenta, nakakadalawa pa lang. Bigyan na muna guys. Nagulat ko Kunin mo na kasi lahat ate. Ano, bakar? Tatlo nito. 13, 14, 15. Anong husna? Hus? Anong husna ako? Sauce, hindi hos. Ang sarap isa. Tatlo lang yan pa para 15. Ah.
Tagkikinsi tayo. Daw kayo. Oh, yung bayad sa ano? Bayad natin sa mais, oh. Kunin nyo na Kano yung masarap ito? Huwag ka na Kuya Ulan. Suyo. Kamamatin for you. Ito pa, Gio. Manood tayo. Yung mga gusto pong bumili dito po sa... Purok tres. Dito lang po yan sa Purok Tres. Calamares. Calamares. Yes. Hindi na po kayo. Ang sarap po ng kanilang Fresh na fresh yung nagtitinda. Oh, ang kanilang tagaluto. Ito po may-ari ni Bakar. Talaga. Kala ko kung anong ginasigaw nyo. Sinapagbintaan natin. Kami rin Ayun yung bayad ko, na ano din Dalaw. natin. Ay, sana yung kay nanay na kuha na kami. Sino maghawak? Ando na, dalawa. Be, ako si cashier. Cashier. Dalawa na tayong binta. Pwede mo na rin na to. 130 lang. Oh, sige, thank you. Sige, salamat ha. Paulitin. Utang na naman tayo, guys. Nakatinda ng dalawang mais, nag-utang naman. Nakadilinsyo na naman tayo ng meron na. Nakautang na naman ang mga karara. Lahat na yata yung tindahan, mautangan natin. Nakaraos na naman, guys. Nakaraos na naman. Isang kaya konti. Pinta mo yun ako nga, din. Tinda po sa sari, ano? Mais! Mais! Pampatanggal ng stress. Bili na kayo ng mais, pampatanggal ng stress. Nagkaladanan. Loko ka nga talaga. Bili kayo mais. Keep the change. Kay nanay. Okay, kay nanay na lang daw, kay nanay. Yung barya? 60? Para 20 na nagsinan. Wow. May utang kante, di ba? Magkano bayaran? Wala, ibigay mo yung sa Bayaran mo. Para 20 lang ibigay mo namin. Kay nanay mo na lang. Tama. Ba, kahit isang tinang ko na. Tama daw eh. Kuha pa ng 1 kilo yan. Ay, Biante, kuha mo na ng mais yun. Ilan? Lima? Sabi na ako ng sa akin, guys. 5 kilo? 5 kilo? Yung panlaga? Barya lang din daw eh. Wala kaming barya. Pag wala kami pang barya. Wala kami pang barya. Ay, panggulay? May panggulay? Magkano ba yan? Ay, di din. Panglaga at saka panggulay nga ron. Dalawa, tatlo, lima. Ay, hindi sa akin sa'yo. Kaninong mais yan? Sa Daniel. Ha? Malapit na rin ako mag-ani niyan. Tingnan mo nga kung pang gulay yan. Meron din akong ano.